Yun, what's up mga idol? So, dito tayo ngayon sa Bolo Beach, no? Dito sa may Alaminos, guys. Kanina pa kami dito pero ngayon ko lang in-start yung vlog. Ano yun? Spice pata? So try namin pumunta dun, no? Sa kabilang isla. Trivia, yung puno dyan, ano ba na yung Yan, shoutout kay Altex Vlog. Yan. Ganda dito guys sa Bulo, Alaminos. Yan. Mabato lang dito, tutulis. Kulang case nga eh. Pasok kaya tayo dyan, no? Paglabas ko na, ano na eh. Pasok kaya tayo dito. May natatagong kayamanan guys, oh. Kung kanino man yan, nananawagan po ako, kunin nyo na. Presko dito guys. Ano? Yung mga kasama namin. Yun nga yung kubo. Kaso sira lang ata. Tutulis ng bato. Ito, ang ganda ito. Diyan. Ha? May daanan nata doon, oh, sa gilid. Ayun, oh. Hindi mo lang higit, no. White sand guys. Ayong sa design. Sakit na sa paa. Katakot pumasok dyan yung mga idol, no. Pasok kaya tayo dito, Ivan. So yun mga idol, hindi na kami matulog pumunta na. Yan, kasi masakit sa paa mga idol, mabato. Saan? Dito na ako sa gilid. Hindi na kami tutuloy doon guys. Sakit sa paa. So yun.
try natin duhan dito mga idol. Wala kasi akong pang waterproof case, nakalimutan kong kunin. Pero mababaw naman siya. Ganda guys, oh. Lalo dun kabilang isla. Kaso masakit lang sa paa. Mabato pag pupunta ka dun. Mababaw. Mabato. Nakakasilaw. Hi guys. Paano ka kaya? Ha? Ano?